Nung makitak na uncle kaw, baga kisuna nga padalanan na ka ditaw eh. Kabarbaro ay pison na kahit. Mercedes, day off mo? Nagtatanong lang naman ang tao, ang sungit mo naman. Ayaw mo ba talaga akong kausapin? Aalis na ako. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay pinangala ka to cellphone ko to bulsa di kalman, naisurot na tinag. Kisabam. Kaya mo asawan, kwarta man na pitot ko di kalman. Madyak ka mo Andres. Siguro. Kisti sabam, pati siyak pa utakam. Papanamon nga eh. Joke-joke lang. Malay mo, mamati ka. Tarupam, pati siyak kulangan pa, makiinom ka lang. Mading nga talaga gumana ti teknik ko kanya na to kisabanan. Nala eh. Kisabahan nga ba ako eh? Pati siyak kulangan na pa ito. Nagbibig-big kwarta. Bakit ikaw pa? Ay, kisi sabam, apay nakakauman. Apay na umakatibiyag man. Lukis si sabam, apa yang problema din say? Nagdama ti problema, mati kasta taramidam. Pati mo say-sayang da, biyag mo. Ubing ka pa'y dimsay, makasawa ka pa'y. Awanan Andres, ang pag-asa ko, kahit ko ginanan. Problema lang ata dimsay, aming nga problema, at solusyon na. Ng mata aramidam, mati ata ti solusyon na. Baybay na ako Andres, madi nagpapakilamanan. Sigurado ka dimsay? Wala Andres, tulog kulangan nun. Mamaminsan ti problema. Sigurado ka dimsay, baka pagsisyam. Dagsisa Andres, kahit ko talaga ginanan, iba tinakdituyoy. O sige, nalaka mga katungtong eh. Wala Andres. Dito ka, hindi ka tinga. Iso di kaya mo eh. Bigyan ka tilit mo. O sige, Dimsay, kita ka na. Medyo napudot lang kita. Madi ka madanagan, Dimsay. Nung makitak na uncle kaw, baga kisuna nga padalanan na ka ditaw eh. Kabarbaro ay pison na kahit. Tama di ka marigata na yun.
Nako. Pison. Amo ko galing Andres. Paypayson na ajay. Maranak ko man ang uncle ko di balita. Maday. Aw mabati na tulang ko jay. Mercedes, day off mo? Nagtatanong lang naman ng tao, ang sungit mo naman. Ayaw mo ba talaga akong kausapin? Aalis na ako. Eh di umalis ka. Ano pang hinihintay mo? Umalis ka na. Total, sanay naman na ako. Ni, ayaw ko ba? Talagang umalis nga. Di man lang nagtagal dito. Dinamag ko lang, no day off na. Isnabil na kapay. Hoy Baak! Huwag kang umalis! Ikaw naman kasi, dito na nga. Pakipot ka pa. Nawala tuloy. Kita ko ili ako. Kisabahan na nagwala. Sige ko manik. Yung ngayon. Sige ko, paborito is Stephen Curry. Malig siguro makita to yan. Yang kalandresan. Carry for the tree! Kurikong kapos. Imagine. Kaasing nagtiman ni Timsi. Nagubing ang pailaan. Kaya't na may tupon. Dako man ang uncle ko di balay da. Tamabusata na di pison na.